Look, look! Sa cellphone video na ito, makikita ang pagsagip ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection o BFP Legazpi sa isang 19 anyos na lalaki na nahirapang makababa sa puno ng nyog sa sitio Pangyawan, Barangay Taysan, Legazpi City kahapon. Ayon kay Senior Fire Officer 2 Norman Andes, kaagad na nagtungo ang kanilang mga kasamahan sa lugar nang maiparating sa kanila ang insidente. Nabali daw kasi ang kanang braso ng biktima habang tinatabas ang mga dahon sa tuktok ng nyog. Nakahingi naman ng saklolo ang biktima sa kanyang mga kasamahan. Yes, nang dumating ang ating mga personnel doon ay inassist ng ating rescue team na may baba yung lalaki at agad naman siyang idinal doon sa may ambulance para i-assess ng kanyang ang kalagayan at napag-alaman din na yung binata ay mayroon pala siyang shoulder fracture sa kanyang right shoulder. Sa ngayon, nasa ospital pa rin ang binata na patuloy pa ding nagpapagamot. Para po sa publiko, para maiwasan natin ang ganitong mga insidente, ay siguraduhin lang po natin na sa lahat ng bagay nating ginagawa ay laging nasa ayos ang ating ginagawa at maging ang ating kondisyon na nasa tamang kondisyon tayo kapag may mga ginagawa tayo sa ating pang-araw-araw na gawain. Yan, para makaiwas din tayo sa mga anuman na disgrasya. Siniguro naman ang tanggapan ng BFP Legazpi na handa sila sa pagtugon sa mga emerhensya kaya walang dapat na ipag-atubili ang publiko. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.